inig ng salita ng ating dakilang Diyos at bilang paggalang ang lahat po ay inihiling na tumayo mga minamahal. Amen. Tayo po'y tumayo at narito po ang ating pong pinagpalang mangaral sa araw na ito ang ating pong beloved elder beloved brother Deo Rodriguez Special Lord. Amen. Praise the Lord. bless po beloved uh, brother Alvin Reyes. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Pumalakpak muna tayo sa ating pinakamamahal Panginoon. <laughs> lahat sumayo ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tayo po dumalangin sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. O mapagpala po namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa inyo pong pinakamakapangyarihan pangalan namin dakilang Diyos. Hallelujah. Muli po kami nagpapasalamat o Diyos sa unang dalangin namin bilabad Pastor Gwalmi Strada Hallelujah. Sa kami binigyan mo ng ginintong pagkakataon na malaya pa kami makapagpuri sa iyo marilagat banal na pangalan o Diyos. Nagpapasalamat po kami, hallelujah, sa iyong mga paglangis sa bawat yugto ng banalang gawain, simula sa pag-EMC, pag-awit ng mga joyful at mga solemn song sa mga buhay na patutuo na tunay na iyong mga pinagpalang anak, hallelujah. Hallelujah sa mga pagpapalang walang sapat na silid na kalalagyan sa mga ng pagbibigay ng kasampung bahagi at handog, hallelujah. At lalo tigit sa iyong pagkilos sa aming na, ano Diyos, na tunay lamang na kami hindi mo iniuwan mahal na Panginoon. Maraming maraming salamat, O oh, Diyos sa iyong kabutihan niya do Dios sa patunay lamang na kami hindi mo iniiwan mahal ng Panginoon na lagi mo kong sinasamahan o Dios sa at mahal ng Panginoon kami pa dadako na kung saan sa pag-aaral ng banal na salita o Dios Am um, sa modalangin patuloy kami ang panghawakan pagpalain buksan ang mga puso't isipan ng sa bawat salita na may pag-aaralan o Diyos na magsilbing pagkain spiritual naming lahat o Diyos na aming pagsalusaluhan. Ngunit bago po lahat, kayo po humingi ng kapatawaran, mahal na Panginoon, sa mga kabinasumpuan sa mga kainaan o Diyos. Patawarin niyo po kami, mahal na Panginoon, hallelujah. Hugasan niyo po kami ng iyong banal na dugo na umago sa krus ng Kalbaryo, o Diyos, hallelujah. Patuloy kami kahabagan, mahal na Panginoon, maging karapat dapat sa iyong banal na salita, hallelujah. At sa unang dalangin na aming beloved Pastor Valdistrada Almeda, hallelujah. Amin sinasuway lahat ng uri ng gawang ng kaway, demonyong hadlang, hallelujah. Cast out the body of Jesus. Hallelujah, lahat ng uri ng gawang ng kaaway, hallelujah, demons of hindrances. Cast out the body of Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin yung pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Kami praise the Lord. Uh, ang pinakamataas na pagpupuri, paglolhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At ako po yung nagpapabot, hallelujah, ng dobleng paggalang po, pagbati sa ating bilabada evangelist pastor, Weldis Radal Meda. At uh, ganon din sa mga ginintuang aral ng ating bilabada assistant pastor, Lina Selmeda, sa kanila pong uh, bilabed children, sa buong angkan po ng ating bilabed pastor, hallelujah, sa ating mga minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po ng ating bilabed ordin preacher, kay Buboy Nier, maging uh, sa kanila mahal na, kay Ati Bynes Nier, ganon din sa ating mga bilabed elders, nakapiling po natin ngayon sa ating mga minamahal na instrumentalist, mga choir, mga minamahal na kapatiran, mga mga webcast viewers, at saka mga YouTube followers, hallelujah isang pinagpalang hapon po sa ating lahat. Palagpagamahal at pinagkamahal ng Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tunay na napakabuti po ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Dahil tayo po ibinigyan ng magandang pagkakataon, manimahal, upang uh, muling makapag-aral ng Kanyang mga banal na salita. Hallelujah. Ngunit sadyang na po ng oras, manimahal. At uh, ako pinagpapasalamat sa Diyos dahil uh, muli, siya ay uh, nagkaloob, manimahal, ng uh, grabing kalakasan. Hallelujah na uh, talagang uh, grabing pagpapala. Purihin ng Diyos. Hallelujah. Palakpakabola na bilang kamamahal Panginoon. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At ina po umpisa namin ang mahalang ating pag-aaral ng banal na salita natin ating bilang Panginoon. Uh, bagamat medyo maikse, at ina po nga talagang shortcut-shortcut din. Ngunit talagang bahala ang mahal Panginoong Diyos. Sabi nga po may mahal ng balakasulatan na talaga nga atin pong uh, pag-aralan may namahal uh, tungkol sa pananampalatayang may pag-aayon. No? At kung gaano kinagigiliwan ng Diyos ito, na talagang sa ating patuloy na paglingkod talagang ito'y hinahanap-hanap ng dakilang Diyos. Sa tuwi-tuwi na may mahal hinahanap yan ng dakilang Diyos, kaya medyo talagang uh, tignan ng mga bawat kristyano upang sa ating patuloy na paglilingkod talagang makita ito. Dahil ang dalawang ito, itong pananampalatay, may pag aayon naman ng mahal. Ito ay talagang nagsisilbing katatagan ng kristyano at wala rin ibang mag-harvest na mga fruits nito man mahal, kundi tayo rin. Amen. Talakpa po natin, takilang Diyos. Amen. Sabi nga po, ang pananampalatay daw ay ito ay kapanatagan ng mga bagay na mga hindi nakikita pa. At yung pumbasahin mahal dito po sa may aklat po ng Hebreo. Ang kapitulo po ay 11, ang versikulo po ay 1. Amen, praise the Lord. Aklat po ng Hebreo, kabanatay 11, talatay 1. Ngayon, ang pananampalataya ay siyang kapanatagan sa mga bagay na hinihintay, ang katunayan ng mga bagay na hindi nakikita. Palakpaka po natin pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay pa mahal na talagang kung ating isipin, gaano ba talaga ang kahalagang pananampalataya? Or in short, ang pananata ang pananampalataya itself ito yung pagtitiwala na talagang napakahirap pag ito'y mawala sa isang Kristiyano yung pagtitiwala sa ating dakilang Diyos. Talagang minsan, ah, kahit nga minsan, hallelujah, sa isang uh, ah, mag-beloved, kapag ka nawala po yung pagtitiwala, mahirap. Mahirap magsama ang dalawang tao na walang tiwala sa isa't isa. Anong mangyari? Malimit kong mag-away at may posible pa na dumating sa mga hiwalayan ng mahal. Na talagang pagwala titiwala pagtitiwala na mahal, miserable ng buhay. At pansinin niyo rin, minamahal, kapag kahit kasama, kaibigan, at nakasama nyo, at yung nakasama nyo ng tao, ay walang tiwala sa inyo anong pakiramdam. Di ba mahirap, minamahal, di ba? Mahirap kapag kayong inyong kasama minamahal ay walang tiwala sa inyo. Kung sa pakiramdam ho natin minamahal, ang ganong pagkakataon minamahal ay uh, walang tiwala at sa atin ay masakit. How much more pa kaya sa ating dakilang Diyos? Palakpak ka bilang pinakamamahal na Panginoon. Kaya ganun na lamang minamahal sa tuwi-tuwi na ito'y ito hinahanap ng dakilang Diyos. Kahit basahin natin mula Mateo, Marcos hanggang Lucas minamahal ito'y patuloy na hinahanap ng dakilang Diyos. Hallelujah. Kagaya po natin, minamahal, sa ating patuloy na paglilingkod. Nung una tayo makakilala sa dakilang Diyos, nandiyan na punong-punong tayo ng karamdaman, marami tayong bisyo, magulo ang ating mga buhay. Ngunit sa totoo lang, bagamat sa grabing bisyo natin, grabing kwan natin, hanggang sa nagkaroon tayo ng mga grabing karamdaman, naubos na ang ating mga pera. Naghanap tayo pa ng mga, mga gagamot, mga albularyo kung saan tayo pwede mapagaling. Hanggang sa dumating, siro na tayo, mga mahal Hanggang sa nag na lamang tayo. And then, finally, may dumating na balita. Mahal na kapatid, may nagpapagaling doon. Sa gawain ng Jesus Miracle Crusade, may Diyos daw doon na nagpapagaling. Natural, susubok ka dahil walang bayan. Palakpaka mo na tayo, na Panginoon. Isang katunayan po, may mahal namahal talagang halos lahat po tayo, nung natin ang gawain ng mahal Panginoon, pa talagang hindi naman natin hinanap ang dakilang Diyos. Amen. Ang hinanap lang natin, solusyon sa mga problema natin, ang hinanap lang natin, yung kagalingan ng ating mga karamdaman. Ngunit nung makakilala tayo ng mahal, masumpungan sa pag pagdaos ng mga banal gawain sa ating pag-aaral ng salita ng Diyos, doon natin unawaan ang kahalaga ng paglilingkod sa Diyos. Nung may paliwanag, mahal, habang pinapaliwanag na kung gaano kahalaga ang ating paglilingkod, doon natin unti-unting naunawaan. Ah, ganito pala. Pinagpala pala ako ng Diyos. Ganito pala kahalaga ang paglilingkod sa pinakamamahal Panginoon. Nung unti-unting tumutubo yung ating pananampalataya, unti-unti na rin tayong pinagagaling ng dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pa ang Panginoon. Hanggang sa tuluyan, may mahal na talagang tayo nagtiwala sa dakilang Diyos, sa magrabing kapangyarihan ng Diyos. Hanggang sa nung nagtiwala nga tayo, may mahal, nandiyan yung pinagaling na ating karamdaman, binago na ang ating mga buhay. Nandun naman yung mahal na talagang, uh, nandoon na yung ating mga bisyo, tinanggal ng dakilang Diyos, binigyan na tayo ng trabaho. Halos lahat ganyan po ang kristyano na mahal. Matapos makakilala sa mahal na Panginoon, talagang makakaranas ng grabing pagpapala, ipapakita ng Diyos ang lahat. Na grabing pagpapala, pagpapagaling, pagkakaluob ng mga mga ikabubuhay, makakain, iinumin, lahat, mahal. Ngunit along the way, patungo sa travel natin, patungo sa buhay na walang hanggan. Ginawa ng Diyos siya minamahal nung una tayo makakilala para ating laging makita kung gaano makapangyarihan ang ating Diyos nung una pa lamang natin siya makita. Ngunit isang araw minamahal, dahil tayo ay pinagpalang lubos, halos wala ng problema, marami ng kayamanan, marami ng, uh, marami ng uh, pagpapala, along the way sa ating pagbibiyahe, papunta sa karya ng Mahal Panginoon. Sa ating mga paglilingkod, may mga bumilang tatlong taon, apat na taon, limang taon, sampung taon, tatlongpong taon. Kumusta po may mahal ang ating pagtitiwala sa Diyos? Kagaya pa rin ba ng dati? Mga minamahal, sinong naniniwala po ng ating pinakamamahal na Panginoon Sus ay siya ang greatest physician. Pumalakpak sa ating nakilang Diyos. Kung naniniwala tayo, manamahal, na ang mahal na Panginoon ay greatest physician, bakit na pagsumama ang pakiramdam natin, dumediretso tayo sa physician. Amen? Amen? Kung totoo yun, na naniniwala tayo, manamahal, ng ating dakilang Diyos ay greatest physician, ba't pupunta ka sa physician? Isang malaking bagay yung minamahal na talagang pasok tayo minamahal sa nagkakaroon tayo ng pag-aalinlangan, minsan pagtitiwala na sa material na meron tayo. Noon, hindi tayo makapunta naman dahil no choice, wala tayong pera eh. Pero ngayon, pinagpala na tayo minamahal, may pampacheck up na, may pampagamot na pero na unti-unting nawawala na mahal yung ating pagtitiwala sa ating dakilang Diyos. Tandaan natin, mga mahal, yung mga pinagtitiwala natin na doktor na pinupuntahan natin. Tandaan natin, ang ating Diyos ang pinakamakapangyarihan sa lahat. Palakpaka pa -palak natin -palak pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. So talagang tingnan natin, mga mahal, laging hinahanap-hanap ito ng dakilang Diyos. Kaya it's high time, mga mahal, na yung ating pagtitiwala, mga mahal, ayaw ng Diyos ng 20%, 30%, 40%, 50%, mahal. Ang gusto ng ating dakilang Diyos ay 100% na magtiwala sa kanyang manamahal. Naggrabing pagtitiwala. Ating basahin manamahal kung gaano nagalit ang dakilang Diyos. Maging sa kanyang mga alagad manamahal, nandoon, na manamahal na talagang kasakasama ng pinakamamahal na Panginoon. Ngunit nag-aalinlangan pa rin. Matagal ng kasama, marami nang nakitang himala pero nag-aalinlangan pa rin. Ating pumbasahin dito po sa Aklat ng Marcos, Kapitulo 9, ang talata po ay 17 hanggang 29. Amen. Praise the Lord. Please po. Aklat po ng Marcos sa Kabanata 9, sa talata 17 hanggang 29. At isa sa karamihan ay sumagot sa kanya, Guru, dinala ko sa iyo ang aking anak na lalaki na may isang espiritong pipi. At saan man siya alihan ito, ay ibinubuwal siya. At nagbububula ang kanyang bibig at nagngangalit ang mga ngipin. At unti-unting natutuyo at sinabi ko sa iyong mga alagad na siya'y palabasin at hindi nila magawa. At sumagot siya sa kanila at nagsabi, ulahing walang pananampalataya. Hanggang kailan makikisama ko sa inyo? Hanggang kailan titiisin ko kayo? Dalhin ninyo siya rito sa akin. At dinala, niya sa kanina, dinala nila siya sa kanya at pagkakita niya sa kanya at pagdakay pinapangatal sa lubha ng Espiritu. At siya'y nalugmok sa lupa at nagpagulong-gulong na bumubula ang kanyang bibig. At tinanong niya ang kanyang ama, kailan pang panahon yayari sa kanya ito? At sinabi niya, mula sa pagkabata. Abat at madalas na siya'y inihahagi sa apoy at sa tubig upang siya'y patayin. Datapwat kung mayroon kang magagawang anumang bagay, ay maawa ka sa amin at tulungan mo kami. At sinabi sa kanya ni Yesus, kung kaya mo, ang lahat ng mga bagay ay may pangyayari sa kanya na nananampalataya. Pagdakay kay sumigaw ang ama ng bata at sinabi, Nananampalataya ako, tulungan mo ang kakulangan ko ng pananampalataya. At nang makita ni Jesus na dumaragsang tumatakbo ang karamihan, ay pinagwikaan niya ang dumal na espiritu na sinasabi sa kanya, Ikaw bingi at piping espiritu, iniuutos kayo, ko sa iyo na lumabas ka sa kanya at huwag ka na pumasok na muli sa kanya at nang makapagsisigaw at nang siya'y mapangatal na mainam, ay lumabas siya at ang batay naging anyong patay. Ano pat marami ang nagsabi, siya'y patay. Datapot hinawakan siya ni Jesus sa kamay at siya'y ibinangon at siya'y nagtindig. At nang pumasok siya sa bahay, ay tinanong siya ng lihim ng kanyang mga alagad. Paano ito siya'y hindi namin napalabas? At sinabi niya sa kanila, ang ganito ay hindi mapapalabas ng anuman maliban sa pamamagitan ng panalangin. Amen. Amen. Praise the Lord. Palang pakamanating ating pinakamahala, Panginoon Aloy. Kung babasahin po natin yan sa English, minamahal, yung bandang huli, yung uh, 29 na versikulo, minamahal, ang pinakadulo nun, uh, kung without prayer and fasting. Hindi raw yung matatanggal, minamahal, without prayer and fasting. Kaya talagang pinangungusapan talaga ng mga krisyano talaga, minamahal, magkaroon talaga ng pag-aayuno. Yan talaga man mahal ay sarili natin protection niya man mahal. Alam nyo, pag lumalabas tayo man mahal, grabe ang mga kaaway natin dyan. Nandyan ang mga masasamang espiritu man mahal. na pilit tayong hinahadlagan maging sa ating pagtitiwala. Talagang malaking apekto yan sa ating man mahal. Ngun, kung patuloy tayo mag-aayunan man mahal, mag-aalay tayo ng ating mga ayunan man mahal. Yan ay magsisilbing sandata natin upang atin silang malabanan. Palakpakabunan at pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah tunay sa malinaw ang sabi ng Biblia, kung without prayer and fasting man mahal, hindi natin magagawa yan. Kung hindi tayo magtitiwala na may pananalangin man mahal at pag aayuno hindi natin mapagtatagumpayan niya man mahal. At talagang kailangan natin talagang magtiwala ng lubos sa ating dakilang Diyos man mahal. At napansin niyo man mahal kung gaano nagagalit ang ating dakilang Diyos sa mga sa mga anak ng Diyos man mahal na nandoon man mahal nagkukulang na sa pananampalataya. Kaya it's high time na mahal na talagang ang bawat kristyano na mahal ay magpakainit sa paglilingkod. Talagang dagdagan talaga may na mahal ng pag-aayuno. Mag-alay ng ayuno. Hal. Lalo ngayon na mahal, bakasyon na mahal. Talagang sama-sama ho -sama tayo. Sabi ng Biblia, kapag ang mga kristyano daw laging mag-aayuno, magtutulong magsama-sama mag-aayuno, kahit hindi tayo mag idaragdag ng mahal na Panginoon ng mga baguhan araw-araw, lubos tayong pagpapalain ng dakilang Diyos. Palakpakapunan -pala, din pinakamahal na mahal Last of me praise the Lord. Amen, I praise the Lord. Yan ang grabing pagpapala, minamahal. At ating makikita, minamahal, kapag ka pinagsama ang pag-aayuno, minamahal, ang pagpapakumbaba sa dakilang Diyos, hallelujah, na may pag-aayuno. Instead, minamahal, kapag ka nakaramdam kayo ng karamdaman, sa halip na tatakbo kayo sa hospital, pumunta na lang tayo sa greatest position, minamahal. Huwag sa position lang. na naman ang mahal na Panginoon. Siya na ang greatest position, pero pumunta tayo, minamahal. Pero paano man mahal? tayo may mga pagkukulang, pagkakamali. Kasi huwag na natin palalain man mahal. Kung ang mga bagay naman mahal ating mapabayaan man mahal. Kaya meron tayong mga kapatiran na talagang nakukunan ng buhay. Dahil sa halip na lumapit sa Diyos kung saan saan pumupunta. Lalo na ang mga bagay na karamdaman niyan man mahal ay talagang bunga ng uh, paalala ng dakilang Diyos. Ang kailangan talaga man mahal, mag-ayuno, magsisi. Sigurado, pagkatapos na kapag siguradong siguradong kagalingan 100% at, at pagpapalang nagmumula sa dakilang Diyos. Saluya. Atin pong basahin, man mahal, kung gano'n atin mapapatunahin niyo ang salitang yan, men mahal. Dito po sa Aklat ng Mateo, Kapitulo 15, ang talata po ay 31 hanggang 30, 32. Kindly po, please. Amen. Dito po sa aklat ni Mateo, ang kamaratay 15, talatay 31 hanggang 35. Amen. Ano pat nangagtaka ang karamihan ng mga kita nilang nangagsasalita ang mga pipi, nagsisigaling ang mga pingkaw at nagsisilakad ang mga pilay at nangakakakita ang mga bulag at kanilang niluwalhati ang Dios ng Israel. At pinalapit ni Jesus sa kanya ang kanyang mga alagat at sinabi, Nahabag ako sa karamihan sapagkat tatlong araw nang sila'y nagsisipanatir sa akin at wala silang makain. At di ko ibig na sila'y paalising na nag-aayuno. Baka sila'y mangang lupaypay sa daan. At sa kanya'y sinabi ng mga alagad, saan tayo makakakuha rito sa ilang ng sapat na daming tinapay na makabubusog sa ganyang lubhang napakaraming tao? At sinabi ni Jesus sa kanila, ilang tinapay mayroon kayo? At sinabi nila, pito at ilang maliliit na isda sa 35 at iniutos niya sa karamihan na magsiupo sa lupa. Uh, 31 lang kapatid, ngayon 32 lang. Praise the Lord. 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 God bless you po. Dito po sinasabi mo ng mahal, hallelujah, sa banal na kasulatan, atin po makikita, atin din po nabasa mo ng mahal. Sabi ng katang nakilang Diyos, hallelujah, nung ang mga krisyano dito mo mahal ay lumapit sa ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat ng inilapit sa kanya mo ng mahal, punong-puno sila ng karamdaman. Sari-sari mga malulubhang karamdaman, mahal. Pero tingnan niyo, minamahal, ha? Nag-stay sila sa pinakamamahal na Panginoon ng tatlong araw. Hindi sila kumakain. Tingnan niyo ha? Ang pag-aayuno sa harap ng dakilang Diyos ay grabing pagpapakumbaba. Ipinapakita natin kung ang, anong grabing pagpapakumbaba natin sa dakilang Diyos. Tignan niyo, nung nagpakumbaba ang mga anak ng Diyos. Pinagaling sa karamdaman. Pangalawa minamahal, mahal, nung pinagaling na sa karamdaman, dahil pinagpala na sa karamdaman, kaya pag, pag pumunta ka sa iglesia, nanalangin ka, nag-ayuno ka, pinagaling ka na sa kayong sa iyong karamdaman. Patapos kang pagaling mo na mahal, hindi ka pa uuwi ng dakilang Diyos na hindi ka pagpapalain. Tignan niyo naman ang, ang, ang sabi ng dakilang Diyos, siya'y nahabag, ayaw niyang hindi sila makakain. Kaya sigurado mo na mahal, kapag kay, ka'y lumapit sa dakilang Diyos, lumuhod ka, minamahal, nag-ayuno ka, at talagang, uh, talagang, nandun na talagang sa na pumunta kung saan, magpagamot sa, mahalap, sa pinakamamahal na Panginoon ka, sumangguni. Eh. Nag-ayuno ka, minamahal, at nandiyan, mahal, kapag ka sa pangatlong araw mo, ikay pagagalingin ng dakilang Diyos, matapos kang mag-ayuno, minamahal, nandun na pagkatapos mo ng pag-ayuno mo, pagpapalain ka ng dakilang Diyos, saluya. <laughs> Tignan nyo, mahal, grab, sabi na mahal, Panginoon, ako'y nahahabag sa kanila. Ayaw kung hindi sila makakain. Itong pagkain na ito, mahal na ino-offer ng dakilang Diyos, sigurado ito hindi ka magugutom. Ito ay pagkain literal at higit sa lahat, pagkain spiritual. Palakpakan po natin pinakamahal na Panginoon. luya. Pag nag-aayuno kami ng mahal, grabe pagkain ang ibibigay ng dakilang Diyos sa iyo. Hindi ka magugutom, manamahal. Kapag ka natuto tayo, manamahal, nandiyan na talagang naglilingkod ng may pag man manamahal. Lalo naman yung mahal, kung tayo nagkukulang sa ating paglilingkod, sa ating nakilang Diyos, normal yung palo. Normal yung paalala, may mahal. Kaya ang pinakamaganda naman may mahal, huwag tayong tatakbo-takbo kung saan. Tanda natin, tumakbo na tayo sa ating greatest position, ang pinakamamahal na Panginoon. Palakpakamahal natin ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Nandun talaga ang grabing kasiguruhan. Alam niyo, may mahal, ito, hindi ko lang din na... alam niyo, las kasi matagal din akong nawalay sa paglingkod sa ating dakilang Diyos. At salamat sa dakilang pinakamamahal na Panginoon noong ako'y pinabalik ng dakilang Diyos hanggang sa ako'y naglingkod ng uh, ilang taon na rin mahal. Dumating din po sa akin na mahal, nagkaroon din po ako ng karamdaman. Nagkaroon ako ng, dahil hindi ko alam nung, nung dumating yung panahon na hindi ako makahinga, grabe, na parang malalagutan na ako ng hininga yung pala may mahal dahil uh, itinakbo ko may mahal sa hospital. Nung itinakbo ko may mahal, sabi ganoon, may problema ka sa heart. Tapos pati bibi mo tumataas. Kaya ang ginagawa, sabi ng doktor, ito meron kang dapat inumin. Wag mong kakalimutan to kung hindi mamamatay ka. Talagang nakaramdam ako ng takot ng mahal. Grabe. Hanggang sa patuloy na paglilingkod ng mahal, yung mga binigay niya na gamot sa heart, Siguro sa isang buwan, mga mahigit tatlong libo rin, kada buwan may mahal. Tumagal din ng ilang buwan. Pero malimit pa rin akong sinusumpong. Actually, yung nga po yung dahilan, kaya alam ng mga beloved elders, minsan wala naman si Brother Dayo, nakalista yung pangalan, wala naman. Pero talagang sinusumpong ako na mahal. Namamanhid ang buo katawan, hindi po ako makapag-drive. Alam niyo, mahal, hanggang bigla na lamang Ewan ko, parang may pumitik lang sa isip ko. Sabi ko, anong nangyari? Bakit ako umiinom nito, ng mga maintenance na to? Samantalang noon, colon cancer ang sakit ko, nung 23 anyos pa lang ako. Butas-butas sa mga bituka ko, dumudumi ako ng grabing dugo. Pinagaling ako ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Yung sakit sa puso ko lang na to, sabi ko, hindi ko kailangan ng gamot na to. Pero hindi parang may pumitik sa akin. Hindi ko kailangan ng gamot na to. Alam niyo, minsan minamahal, siguro after two weeks nung maitapong ko yung minamahal yung mga gamot ko, madaling araw mahal nagising po ako na hindi ako makahinga. At nando man mahal na talagang ang hininga ko, pakalit na lang. Bibitaw na po yung aking hininga. Yung malalagutan na po ako. Dahil ang katawan ko, mga na mahal, itim na. Mga katawan ko, malamig na. Talagang, sabi ng mga labons ko na nag-abort dito mahal, gusto nila akong itakbo sa hospital. Sabi ko, wag. Buhay ang ating Diyos na pinaglilingkuran. <laughs> Hallelujah! <laughs> Alam niyo, mga mahal, yung konting hininga na meron ako, mga mahal, ginawa kong paghingi ng tawad sa Diyos at pagpapasalamat sa Diyos. Sinamantala kong pasalamatan ng dakilang Diyos. Alam niyo, man, mahal, sa grabing pasalamat sa dakilang Diyos. Biro niyo, ako man ang mahal, biro niyo, noon na talagang alam nila that time mamamatay na ako. Dahil kitang-kita maging sa itsura ko kaya mga labons ko, halos kalad ka rin ako talagang itakbo sa ospital. Ngunit sabi ko, hindi magpapasalamat ako sa Diyos. <laughs> Alam niyo, may namahal, nung patuloy ako nagpasalamat sa Diyos, sabi ko sa pinakamamaal na Panginoon, maraming salamat, maal na Panginoon. Kung talagang oras ka na po, salamat o oh Diyos. Pero kung mabubuhay pa, salamat pa rin, maal na Panginoon. Sabi nga ng Balang Kasatan, di ba, ang mamatay, mabuhay kay Kristo ay pakinabag. Praise the Lord. Doon mapapatunay man mahal kapag ka magtitiwala ka sa Diyos sa huling hindi nga mo na mahal. Kailaman ang Diyos hinding hindi, -hindi kay papahiya. Tunay man mahal. Buhay na patuto hanggang sa ngayon man mahal. Malakas na malakas pa rin at buhay na buhay pa rin. Pinagpala ng dakilang Diyos sa luyan. Alam niyo man mahal, meron po akong bayawan, mahal na magkasing parehas po kami ng sakit. At parehas kami na nararamdaman naman. Pag nagkikwentuhan nga po kami, parehas kami maging si Thomas dahil yung doktor na pinagpatingin namin, ganas din. Alam niyo yung aking bayo na mahal nagpa-opera sa Heart Center. Gumastos siya na mahal na mahigit dalawang milyon. Actually, biniyak yung dibdib. Medyo ngayon, medyo nahihirap. Hindi siya pwedeng magtrabaho. Hindi pwedeng magalaw na maayos dahil biyak yung dibdib. Dahil biniyak nga, inano yung puso, mahal Biruin niyo man mahal, parehas kami ng sakit. Gumastos na mahigit dalawang milyon. Ako kahit singko wala akong ginastos. Napakabuti ng na Diyos sa Louis. Kaya kung magtitiwala tayo sa dakilang Diyos, minamahal, kung magtitiwala din lang tayo, wag na sa physician. Sa greatest physician na lang. <laughs> Palakpakabalat yung binakamamahal ng Panginoon. Talagang walang kalugihan. At kung loobin man na mahal ang mahal Panginoon, kung tayo ikunin ng buhay na nagtitiwala, pinagpala tayo, nasa kaharihan na tayo ng dakilang Diyos. Saluhin. At kung hindi ma'am, gusto pang buhayin, gusto pang maging ilaw ng salibutan, salamat sa pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo dakilang nakilang Diyos. Tunin Tunay na grabe mahal. Isipin natin sa ating pagtitiwala, sa ating dakilang Diyos. Ano ba, ang pwedeng, ano ba ang hindi pwedeng ibigay sa atin ng dakilang Diyos? But ang karamihan sa atin, umabot nga po sa pag-aalilangan na tila ba wala, wala nang mapapala. Yung iba pa nga, ang tingin nila para nang wala mapapala, kaya umaalis na lamang sila na parang walang nangyari, parang hindi sila nakakita ng mga himala na ginawa ng dakilang Diyos, parang hindi sila nakaranas ng mga grabing pagpapala. Pero tignan nyo man mahal, isipin natin kung ano pa o kung ano ba ang hindi kayang ibigay ng dakilang Diyos. Kung ang buhay nga niya mahal, binigay niya subukan nyo may mahal subukan ng isang manluloob sa bahay pumasok sa isang bahay ng mayaman at talagang tutukan sila ng baril ano kayang sasabihin ng mayaman pag tinutukan nyo lahat ng buong pamilya ng baril sigurado ang sasabihin ng mga nakatira doon kunin nyo na ang lahat huwag nyo lang kaming papatayin Amen doon natin makikita may mahal na ang buhay ay mahalaga kaysa kahit anong material na meron tayo pero alam niyo may mahal? Yung buhay na pinakamahalaga, yun yung binagay ng ating dakilang Diyos para ikaw at ako ay magkaroon ng kaligtasan. Palang pangabuhay natin pinakamahal na Panginoon. So ano ang hindi ibibigay may mahal? Kagalingan mo lang kaya? Pagpapala mo lang kaya? Mga material mo lang kaya ang pangailangan? Imposible man mahal. Lahat ibinigay na ng Diyos. Hallelujah. Ngunit kailangan lang talaga tayong magtiwala sa dakilang Diyos. Ang gusto, kahit basahin natin man ang ang, ang Mateo Marcos Lucas man mahal, ang, nagpupumilit ang dakilang Diyos sa kanyang mga pagpapalam na mahal. Gusto niya talaga magtiwala tayo man mahal. Sabi na lang ng ating nabasa, kung talaga magtitiwala ka ng 100%, walang mahirap na bagay, lahat ay posible, sabi ng dakilang Diyos. Lahat mangyayari, mahal kung tayo lubos sa magtitiwala lahat na at mabubuti nating ninanasa na mahal, siyempre, mabubuti talaga. Hindi pwede talaga masama. Hindi talaga papayag ang dakilang Diyos. Lahat ng bagay na hinihiling natin na ikabubuti natin man mahal ay talagang ipagkakaloob ng Diyos. Yung nga lang, grabing pag tayo nagbiyahe, pag-iingat ng dakilang Diyos, gumulong-gulong ng maraming beses sa sakyan mo. Tapos pagbaba mo, gumulong-gulong parang wala lang nangyari. Palang pakabalat yung dakilang Diyos. Binunggo ka ng jeep. Umilapon. Yung jeep. Yupi-yupi. Pero yung kristyano nagpagpag lang. Palang pakabalat yung pinakamahala pa yun. Hindi ba grabe yung pagpapala yan? Totoo, hindi grabe nagbibigyan ng pinansyal. E, Siyempre, natural, baka mawala ang kristyano. Kagaya ko may namahal. May sakit ako sa puso. Kagaya nung kasabayan ko na mahal, gumastos ng dalawang milyon. Eh, saan ako kukuha ng dalawang milyon? Like. Pero tingnan nyo, wala akong pera. Pero may Diyos na nagpo-provide sa akin. Walak pa ka pala, pinakamahal ang Panginoon. Mga minamahal, mas higit ang meron sa atin kaysa sa kanila mahal, Kaya dapat magbunyi ang mga anak ng Diyos at laging magtiwala sa pinakamahala, pa Panginoon. Huwag natin maliitin minamahal ang kakayahan ng ating dakilang Diyos lahat ng bagay at ikit sa lahat ng mahal. Mahal na mahal tayo ng pinakamamahal na Panginoon. Grabe ang pag-ibig niya sa atin, mga mahal. Kung atin titignan lamang, mga mahal, isipin mo yung pagka-Diyos mo, iniwan mo. Hinubad ng pinakamamahal na Panginoon para tayo lamang yung mahal at nandun man mahal talagang magkaroon ng magandang buhay. Sino ang gagawa niya, kung di ang ating dakilang Diyos lamang? Kaya at ating isipin talaga ba na mahal, ating isa puso ba na mahal. Minsan talaga ating napipighati ang ating dakilang Diyos. Ngunit tayo maglumapit talaga sa dakilang Diyos, umpisahan natin ba na mahal. Dito sa banal na iglesia ba na mahal, pwede tayo mag-ayuno ba na mahal. Habang bakasyon pa, ilapit na natin ang sarili natin sa pinakamamahal na Panginoon. Dahil sa, sa ating pag-ayuno ba na mahal, sigurado babalik ang unang pag-ibig mo sa dakilang Diyos. Palakpak ka po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ga nababalik yung grabing kagalakan mo, grabing uh, saya mo, kaluguran mo sa paglilingkod sa dakilang Diyos. Yung mga paglilingkod mo talagang hindi ka mapigilan. Na kahit habulin ka ng itak, hindi hindi ka mapipigilan ng mahal. Yan yung unang nating naramdaman. Yan yung unang nating maramdaman ang unang pag-ibig sa ating dakilang Diyos. Kaya pilitin natin man, mahal tayo magsumamo sa ating Dakilang Diyos. Tayo umabit sa ating Dakilang Diyos. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. namin, Pastor Willistrada, na may nahaluloy. O mapagpala namin, mga Diyos, haluloy, sa iyo, makapagiging pangalan namin, pinakamamahal na Panginoong Sus, hallelujah. Kami pa'y nagpapasalamat, O oh, Diyos, sa inyong walang hanggang bahabag lagi sa amin. At sa unang dalahan, bilabad, Pastor Goldstrad Almeida. Salamat, Mahal na Panginoon, sa inyong walang hanggang kahabag lagi. Hallelujah. At ang lagi namin sinasama, Mahal na Panginoon, kalusog, mahabang buhay pa rin sa amin, bilabad, Norbal Pastor Goldstrad Almeida. Hallelujah. Tagbigyan ng uh, magandang kalusugan, mahal na Panginoon. Kabalik ang mga beloved children, hallelujah. Amin din sinasama, maging sa aming beloved or the preacher. Pangawakan sila sa kanilang pag-uwi, mahal na Panginoon. Beloved at divines, mahal Panginoon. Gabayan sila sa kanilang pag-uwi, mahal Panginoon, At ganun din namin sa magdalangin, nagsumamo po oh Diyos, hallelujah. Kami humihingi ng kapatawaran sa mga kami nasumpuan muli sa aming manakanan. Sa nagawa na isip na banggit, O Diyos, patawarin niyo po kami, O oh Diyos. Sugasan so, kami na -ibala lagoon, ng ibalang nalugun, umagos sa krus ng kalbaryo. Mahal Panginoon namin sa amat langin, sa aming mahal na kapatiran, sa aming lahat, o oh Diyos, aluya, na muli niyo pong panghawakan, mahal na Panginoon, sa aming patuloy na paglilingkod sa iyo. Aming pagpalain, mga mahal na kapatiran, na mayroong pangkaramdaman, pagalingin, mayroong mga pagsubok, panghawakan, mahal na Panginoon, pagtubayan, o oh Diyos, sa mga may kahaluluya, may mga karamdaman pa, mahal na Panginoon, pagalingin, mahal na Panginoon, at uh, sinumang mahal na Panginoon, sa mga Grabe paghihirap, mga pag-uusig, paghawakan mo sila, O oh, Diyos, patuloy pagpalain, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Pagpalain niyo po kami lahat, O oh, Diyos, hallelujah. Ito ang aming samot na langin sa ulang dalang bilibod, Pastor Will Sadalmeda. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. At sa ating mga minamahal na bisita, hallelujah. Meron po tayong apat na reglamento ng kaligtasan, minamahal. Hallelujah. Hallelujah sa maging sa ating mga beloved webcast viewers, hallelujah. Tanggapin niyo po ang pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Hindi ipinangako ang kaligtasan bukas, may mahal. Ang kaligtasan talaga ay ngayon. Kaya meron man po tayo mga bisita dito, mahal. Talagang tumayo po. Tanggapin ang ating dakilang Diyos, hallelujah. Hindi po biro-biro ang kaligtasan, may mahal. Talagang isang mahirap na bagay to once na magkamali ka ng desisyon, mahal. Yung nga po, apat ang reglamento ng kaligtasan. Ang una po ay pananampalataya. Sabi nga, ang kapalatay daw ay panatagan ng mga bagay na hindi nakikita. Ito yung mga pangako ng Diyos na talagang pangako hindi napapako na talagang ito'y magaganap. Hallelujah. At uh, talagang uh, hindi to, hindi kayo manunood. Wala kayo rito, na mahal, kung hindi hindi kayo binigyan ng Diyos ng pananampalataya. At uh, pag-alawa po, minamahal ay ang pagsisisi. Kailangan pagsisisihan natin ang ating mga kasalanan, mga mahal. At yun po yung ating unang gagawin ngayon, may mahal, yung pagsisi, eh. yung apoy, uh, at sa uh, pangatlo po yung bautismo sa pangalan pinakamahal na Panginoon Jesus. Talagang kahit ang uh, si iyong uh, isang pare, may mahal, talagang nagtanong pa rin, isang magaling na sa pangaral sa salita ng Diyos, ngunit nagtanong pa rin tungkol sa kaligtasan. Yung nga uh, po, sinabi ng nakilang Diyos, kailangan mo ipanangak muli sa tubig upang ikay, uh, magkaroon ng buhay na walang gambag mabautismohan sa pangalan ng pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Mm -hmm. At yung pang-apat na mahal ay yeah, uh, bautismo sa tubig na mahal. Uh, bautismo sa Espiritu Santo, I should say, man mahal. Ang gagawa na po niya natin, pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Kaya sa ating mga minamahal na bisita, itaas po ang dalawang kamay, hallelujah. Tanggapin po ang ating dakilang Diyos, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah praise the Lord. Mahal na Panginoon, sumunod po sa aking sinasambitin, man mahal. Mahal na Panginoon, maraming salamat po sa iyong salita na akin napakinggan. Ako'y humihingi ng tawad sa lahat ng aking mga kasalanan. Simula nung ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Hugasan mo po ako ng iyong banal na dugo na umaga sa kurs ng Kalbaryo. Tinatanggap kita bilang Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat mo po ang aking pangalan sa Aklat ng Buhay sa Kalangitan. Sampun ng aking mamahal sa buhay. Sa iyong pangalan ang pinakamamahal ng Panginoon na aking tinanggap. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Panalangin po namin kay Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Mapagpala po namin ang mga Diyos sa mga sa lahat sa iyong pinakamapangyarihan pangalan ng pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. Kami po nagpapasalamat o Diyos sa inyong walang hanggang habag. Hallelujah. Sa aming may namahal na bagong kapatid na tumanggap sa iyo. mahal Panginoon. Nawa mahal ang Panginoon, Sila ay makapaglingkod sa iyo. Mahal ang Panginoon, makasama namin. Hallelujah upang sama-sama kami magpuri sa maragban na pangalan at abutin hanggang sa muli ng mong pagbabalik. Kahabagan mo sila, O Diyos, patuloy pagpalay, buksan ang kalamang puso at isipan upang sila ay aming makapiling, O Diyos. Maraming salamat po, O Diyos. Ito ang aming samot na langit sa so, ondala ang Bilabil Pastor Estrada we'll Almeda. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo na mahal. Hallelujah. At uh, tayo po uh, darating na po sa ating mga pangilangan, sa ating mga karamdaman natin, talagang saway natin yung sa ating uh, may mga karamdaman ng mahal, ipatong ang kanilang kanang kamay sa kanilang ulo at yung kanilang uh, kaliwang kamay, kung saan nandoon yung karamdaman. Kung karamdaman sa puso, yung kaliwana sa puso, kung saan man, sa tubhod, silagi sa tubhod, ng mahal. At talagang uh, yan ay pagagalingin ng dakilang Diyos. Kung meron mang problema, mga marital problems, may itaas na lamang po ang dalawang kamay. Hallelujah. Ating uh, palayasin yan sa makapangirang pangalan ating dakilang Diyos. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. O Diyos, ang mga pagpala po namin, ama, hallelujah, sa iyong uh, mga salita, hallelujah. Ayon sa iyong O oh, Diyos, na aming sasawayin ng mga ito, sa halos ah, aming pang naramdaman na yung matamis na presensya, hallelujah, sa, at sa iyong pinakamakapangirang pangalan, ang pinakamahal pang Isus. Aming sinasaway lahat ng uri ng karamdaman, hallelujah, leukemia, TB, diabetes, hallelujah, cancer, ketong, COVID-19, hallelujah, lahat ng uri ng gawa ng kaaway, hallelujah, be healed in the mighty of Jesus. Be healed in the mighty of Jesus. Lahat ng mga problema, cast out, cast out, cast out in the mighty of Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Cast out in the mighty of Jesus. Cast out in the mighty of Jesus. And be healed in the mighty of Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpak ang bola ng pinakamahal ng Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah tayo po'y tumayo may mahal. Talagang tayo'y tuma, tumalon bilang uh, pagtatagumpay. Hallelujah. Sa lahat ng uri ng gawa ng kaaway, may mahal. Sumigaw tayo tatlong beses. Hallelujah. Talagang wag bibiruin, minamahal, mahal. Dahil ito'y ito talagang uh, ito ito it makalangit na gawa, may mahal. Lalo na natin sinasambit, mahal na hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Ang ibig sabihin niyan, nasa Revelation, kalolhati at kapangyarihan ay nauukol sa ating dakilang Diyos. Amen. praise the Lord. Kaya tumagayaw ng tatlong beses. Jump three times. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palang pagkabalatip na kamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Ang kapuriyan at pagpapasalamat ay tanging lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord.